na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At kayo po ay aming pong welcome sa ating pong linggong nagawain, General Worship. At yan po mga minamalay, ito po'y pinangunang po ng ating pong ginagalang ng Evangelista Waldo Estrada Almeida. We give you honor and respect sa ating mga Evangelist Waldo Estrada Almeida sa kanilang pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Lahat ng matapat na Kristiyano pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Alam po ninyo mga minamahal, parati nating sinasabing kahalagahan na ating pong madama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Sapagkat alam po, sometimes it is an issue or a concern of Christians kung paano ba manatili ang katapatan, lalo na sa pagbibigay na ikasampung bahagi at mga handog. Ang sabi ng aklat ng Galatia, Kabanata 5, talatay 22 hanggang 23, sabi niya, datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaamuan, pagpipigil, laban sa gayong bagay ay walang kautusan. So, ang ating katapatan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, yung ating pagbibigay ng ating may kasampung bahagi at mga handog, ito po'y bunga ng Espiritu Santo. Hindi ka magbibigay ng ayon sa katapatan kung hindi mo damang-dama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Hindi ka mabubuhay na talagang nandoon even without the eyes of people looking at you, ay ibibigay mo kasampung bagay mo kapag hindi mo damang-dama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Hindi ka matatakot galawin ang para sa Diyos kung hindi mo nadarama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Nakita niyo nagpatutuo kanina mga minamahal. When it comes to knowledge, when it comes to wisdom, nandun sa kanila mga minamahal ang kaalaman na talagang professional. Amen. Maging sa kanila pong hanap ay ba't magtataka siya mga minamahal, meron nga siyang kasambay, inuutangan naman niya. Amen. Sapagkat ang kagalakan, ang pagpapala ay hindi ibig sabihin marami kang pera. Amen. Amen. Kapag ikaw ay nakakatulog ng mahimbing sa gabi at paggising mo sa umaga, nagagawa mong palakpakan at pasalamatan ng Diyos, yan ay grabing pagpapala at kayamanan galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Napakahalaga nung tinatawag natin pagtatapat. Amen? Sometimes we give amount of money for God para sa ating mahal na Panginoon para lang masabi natin tayo mga Kristiyano pero hindi naman ayon sa pagtatapat. Kaya nga sinasabi parati ng ating mahal na Panginoon ang kahalagahan ng pagtatapat sapagkat kapag tayo gumanap ng kalooban ng mahal na Panginoon ay nandoon na nagiging susi ito upang buksan ng Diyos ang grabing pagpapala na ibuhos sa atin. Ang ating mga kapatid, glory to God lang. Amen. Mabot sila ng pagtitinda ng tawas. Alam niya natin kung magkano tawas. Amen. Pinakamahal na dyan, 20 pesos. Amen. Pero sige, pinagtitiisan nila. Hindi ko sinasabing masama ang pagtitinda ng tawas. Amen. Pero sa grabing kahirapan ng buhay, nagagawa nilang gawin ang mga bagay na yan dahil bagamat masasabing may mga pinag-aralan, pero nung nalaman nila ang tungkol sa pagbibigay, nagising ang kanilang kaisipan na ito isang bagay na ito hindi ko naririnig sa mga taong nangangaral ng salita ng Diyos. Sinubukan nila mga minamahal, inimbitan nilang paanyaya ang kanilang katulong. Pagdating dito mga minamahal, naramdaman nila, nadama nila ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang nagbukas sa kanila mga minamahal. Na kanilang sabi nga nila, akala ko basta hindi kasama yung mga pag yan ay puhunan, hindi kasama yung pagtatapat diyan. Amen. Dahil puhunan naman kasi. Hindi po mga minamahal. Ang sabi ng Leviticus 27:30 mga minamahal, napakalinaw doon na lahat maging sa binhi ng lupain mga minamahal. Ibig sabihin, yung mga puhunan, ipakita mo ang katapatan mo. At makikita mo mga minamahal kung paano
ang Diyos magpala sa bawat isa sa atin. Sabi dito, mga minamahal, sa 2 Korinto, Kabanata 9, talatay 6 hanggang 7. Datapwat sinasabi ko, ang naghahasik ng bagya na ay mag-aani namang bagya na, at ang naghahasik ng sagana ay mag-aani namang sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Oh, Brother Joben, sinabi diyan, magbibigay ako sa ipinasya ng aking puso. Pag magbibigay ako 50 sentimos, okay na yun ang ipinasya ng aking puso eh. Amen? Sometimes we twist the Word of God just to fit kung ano yung gusto nating i-justify sa ating mga sarili. Napakasimple ng salita, ibigay mo ika-10 bahagit handog. Kung 50 sentimos na sinasabi mo sa akin ay ika-10 bahagit handog mo, di no problem. Amen? Pero kapag pinagpala ka naman ng libo-libo, ibibigay mo 50 sentimos, ay talagang ang sabi niya, paano mo sa matatagpuan yung sinasabi ng talatang ating nabasa? Sabi niyan, ba dapat kapag ikaw ay magbibigay, ay huwag mabigat sa loob, o kaya dahil kailangan lang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Pag sinabi niya, mga minamahal, bago ka pa umalis sa iyong bahay, alam mo na yung pagkakaloob mo. Parati nating sinasabi sa mga ating mga kapatid na talagang nagsishare ng formula kung bakit pinagpapala sila ng malapay noon. Kapag natanggap mo ang pera, any amount, ilista mo kaagad. Amen? Para hindi ka magkamali. Tumanggap ka ng piso, ay dilista mo piso. Pag tumanggap ka ng 20 pesos, ay dilista mo piso, 20 pesos. Pag tumanggap ka ng 1,000, ay dilista mo 1,000. Kung ikaw ay tumanggap ng 500,000, ay dilista mo 500,000. Pagdating ng banal na gawain, kwentahin mo lahat yan. Kunin mo yung 10 bahagit handog niya, panasagar mga minal, dadalhin mo yan sa mahal na Panginoon. Hindi mo yan, nakakarating yung 10 bahagit handog mo, ikaw hindi. Hindi ganoon, mga minamahal. Sapat ang sinasabi ng Leviticus, ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na magbo. Ngunit sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos. Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ika-10 bahagi at sa mga handog. Yung hindi mo pagbigay, ika-10 bahagi at handog natin, mga minamahal, nagkakasal sa mahal na Panginoon. Huwag mo sabihin, ay, naintindihan ako ng mahal na Panginoon. Amen? Sa lahat ng pagkaintig, ginagawa ng mahal na Panginoon. Kaya nga, tinuturuan tayo kung paano magtapat eh. Dahil para tayo'y gumaan sa ating mga buhay. Kung hindi totoo ang pagbibigay, paano nangyari na yung kubo na bahay mo dati, ngayon pinagpala ka ng mahal na Panginoon. Paano yung negosyo mo na dati bangkarote na, ibinalik na mahal na Panginoon dahil sa pagtatapat na ika-10 bahagit mahandog. Paano yung mga taong hindi makahanap ng trabaho mismo lumapit sa kanila dahil sa kanilang pagtatapat na ika-10 bahagit mahandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo ang salita ng Diyos. Amen! Ang sinasabi ng Biblia, huwag mong pagdudahan ang salita ng mahal na Panginoon. Dahil kapag nagdududa ka sa salita ng mahal na Panginoon, anong aanhin mo? Anong mangyayari sa iyo, mga minamahal? Anong aasahan mong darating sa iyo? Ang sabi ng Hebrew, Kabanata 4, talatay 2, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila. Ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan, dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Lahat tayo, sinabihan ng mahal na pastor tungkol sa pagbibigay. At sa ating pagbibigay, mga minamahal, bubuksan ng Diyos at dungawan sa langit at iulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalagyan. Lahat ng nakarinig yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pero bakit ang ating mga kapatid pinagpalang lubos, ba't ikaw ayaw mo pa rin? Hindi pa rin, nandun na talagang grabing bunubuhos sa pagpapala sa iyo. Amen? Kasi yung ating mga kapatid na pinagpala,
buong pananampalataya at pinanampalatayanan ng salita na mahal na Panginoon. Sometimes, ibibili na lang ng spaghetti, ibibili na lang ng kanilang kakainin dahil sa iyon ay para sa mahal na Panginoon, hindi nila kayang galawin dahil nananampalataya sila sa salita ng ating mahal na Panginoon. Pero ang ilan, patuloy na nagdududa. Pero ang ilan, mga minamahal, akala nila it is enough na tayo dumalo lang, tapos wala na. Amen? Kaya nakita natin mga minamahal, napakabigat damihin ng banal na presensya ng Diyos. Bakit? Dahil nandoon, nahahadlangan ang pagpapala na ibinibigay ng mahal na Panginoon. Dahil sa hindi natin pagtatapat, dahil sa hindi natin sa pagdama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng gustong pagpalain ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pakatandaan niyo mga minamahal, ang bawat banal na gawain, bawat araw ay chance para tayo manumbalik sa mahal na Panginoon. Amen? Kung hindi ka nagtapat noong nakaraan, linggo, kahapon, kagabi, magtapat ka na ngayon. Subukan mo mahal na Panginoon sapagkat ang salita ng Diyos ay totoo. Amen? Paano ang pagtatapat? Ikasabong bahagi, for example, 1,000 times 0.2 yan. Pinaka-minimum yan. Ikasabong bahagi, that is times 0.2. Ikasabong bahagi, handog. 10% sa tithes, another 10% sa handog. Pinaka-minimum, sabi ng mahal na pastor. So kapag 1,000 times 0.2, that is 200. Pag 100 ang dumating sa iyo, times 0.2, that is 20 pesos. Kapag 10 piso ang dumating sa iyo, natanggap mo, sige, ilista mo. Times 0.2, 2 pesos. Amen? Pero kapag ang dumating sa iyo, kapatid, ay 1 million, dahil pinagpahala ka ng mahal na Panginoon, amen? Times 0.2, that is 200,000. Huwag mong tignan yung 200,000 dahil hindi mo pag-aari yan. Ang tignan mo yung 800,000 na ibinigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung gusto mong malaking, sabi ng talata, kung ang nagbibigay ng sagana ay aani ng sagana, pag bahagya lang ka tayo magbigay, bahagya lang ang ating aanihin. Totoo po yun. Amen? Kung hanggang 20 pesos tayo, ay di sige. Pero naisip mo magbigay ka ng 200,000. Naisip mo magbigay ka ng 2 million. Magbigay ka ng grabing pagpapala, mga minamahal. Doon, ba't mo lilimitahan ang kakayahan ng Diyos? Ang yaman-yaman ng ating Diyos. Amen? Amen? Huwag mo limitahan. Parating sinasabi ng mahal na Panginoon, according to thy faith, ayon sa iyong pananampalataya, tanggapin mo ang iyong kagalingan. Tanggapin mo ang iyong pinanampalatayanan. Bakit? Open! Sabi ko nga, it's an open check. Hingin mo lahat ang gusto mo hingin sa mahal na Panginoon. Hanggat yan ay sa kabubuti mo at pag ikakainit mo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, hinding-hindi kanya aayawan. Bakit? Ang importante sa kanya, hindi yung kung anong meron ka, ang kanya yung kaluluwa mo. Maligtas, mapabilang dun sa langit, makasama ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin na pong hawakan sapagkat talagang gahol tayo sa oras ng linggo, mga minamahal. Amen. Kayo dumalo ng overnight upang lubos tayong pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Miyerkules, dalo din. Sasawa talaga tayo na talagang nandun na talaga mapapakinggan natin ng grabing mga himala, grabing mga pupapala galing sa ating mahal na Panginoon. Narito ating mga kapatid, pangunan tayo sa panalangin sa ating pagbibigay na ating kasabong bagdandog. Ang darito ating Brother Marlon. Amen. Upang tayo ito po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat na handang na makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Amen. Tayo natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Nadala natin po minamahal ating beloved ordained preacher, Brother Bubinir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, Brother Job, Sir Beloved Elder. Let us pray. O puligilan mo pagpala naming Diyos, manaming sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapon, ang aming marubdub at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming ipinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, lalo na sa kalayaan sa lugar na ito, pang masamba ka sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, Ama, sa iyong paglangis sa mga unang yugto na manalagawain, magbula sa mapapuring awit, sa mga patutuo na inihayag ng mga anak, sa mga awitin ng mga awit, ipinadama sa amin ng pakatamis na presensya. Hanggang sa pagbibigay ng may katapatan, patuloy ay mga anak na kiisa, umibig sa iyo. Muli, narito kami sa pag-aaral ng mga salita, ngunit kami muna ay nanikluhod sa iyong banal na harapan, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, patawarin mo kaming lahat, tugasan ni banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo upang maintindihan namin ang iyong mga salita na aming mapag-aaralan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, orderly beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, langisan mo po ang iyong mga salita, pati na ang lingkod sa ganakin wala kang magagawa. At aming sinasaway ang madimonyo ng pag-alinlangan, demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus, and thy word, O Lord, we bind the power of darkness, cast out from us right now, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas at sabay-sabay ang ating mahal na Panginoon. Tayo po, minamahal, ay muling mag-aral ng kanyang salita. At huwag tayong magmadali. Amen. Tamang oras lang po yan at ating namnaming mainam itong ating pag-aaralan. Medyo wala na kayong makita dito sa harapan, kundi itong maliit na television na andiyan po yung ating pag-aaralan. So, good afternoon, mga minamahal, sa ating beloved webcast viewers sa YouTube at sa Facebook. At sa lahat ng ating minamahal iniibig ng mga kapatiran dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, lalong-lalo na sa mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng ministeryong ito dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving and living God in our times. Amen. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang. Good afternoon po sa lahat. Ating beloved pastoral workers, beloved elders, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ating pong hinahanap yung mga beloved children's choir, maminamahal, napakarami pong bakante dito sa harapan. Dito po kayo para maintindihan ninyo yung ating pag-uusapan. Sa hapong ito, maminamahal, ating pong pag-aralan ang patungkol po sa a church of one accord. Ang nagkakaisang iglesia. Nagkakaisa, maminamahal. Dahil kanina lamang nabanggit ng ating mga testimony leader na we are now facing another spiritual journey or spiritual na hasik ng mga salita ng mahal na Panginoon diyan sa ating outreach sa Kulyon, Palawan, at hindi natin sila pwedeng pababayaan, maminamahal, mga kaluluwa din. Yung pong mga nariyan na nangailangan ng ating kalinga. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya
kailangan nating maintindihan at maunawaan ano pong ating mga ginagawa at makiisa po tayo dito bilang a church of a living God. Amen. Ang tunay na iglesia ng ating mahal na Panginoon ay nagkakaisa. Amen. Amen. Kung atin pong pagbabatayan ang sinabi ng banal na kasulatan dito po sa Acts chapter 2 verse 1 at yung pong sinabi ng Acts chapter 2 verse 41 at Acts chapter 4 verse 4, atin pong makita dito mga minamahal na kung gaano ka-united, paano po pinagkaisa ng ating Diyos after His earthly ministry. Kanya nang iniwan ang mga apostol, mga mananampalataya na nakumbinsi niya na sila ay magkaroon ng ugaling pagkakaisa. Amen. Amen. Hindi tayo pwedeng magkawatak-watak. Tulad nung inyo pong, kung kayo po'y narito last overnight, talagang napakaganda ng ating napag-aaralan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya lagi tayong chino-challenge na huwag talagang mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Pakibasa po ng mga talatang yan. Kindly. Acts chapter 2 verse 1. Acts chapter 2 verse 41, Acts chapter 4 verse 4. Praise the Lord. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 2, versikulo 1. Ganito po sinasabi, at nang dumating nga ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay nangagkatipon sa isang dako. Amen, praise the Lord. Sa Gawa... 40, sa 2.41. Sa 2.41. Yaon ngang nagsitanggap ng kanyang salita ay nangabautismohan at nangagdaragdag sa kanila ng araw-araw na yaon ay may 3,000 kaluluwa. Amen, praise the Lord. Sa Gawa 4. verse po kuya. 4. 4:4. Dadapot marami ang nangakarinig ng salita ay nagsampalataya at ang bilang ng mga lalaki ay umabot sa mga 5,000. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung atin pong intindihin, unawain itong ating mga binasang talata, itong tatlo. Ang una pong binanggit yan, maminamahal, they are of one accord. Amen. Ang sabi riyan, maminamahal sa English, hallelujah, and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. So, ang sabi rin maminamahal, mayroong 3,000 at yung pangalawa, mayroong kulang-kulang, ang sabi rito, 5,000, dalawa pong binabanggit 3,000 at 5,000 sa Acts chapter 4 verse 4. Tingnan nyo maminamahal, during that time, kung atin pong pag-isipan, may mga mahalagang dapat ikonsidera na nung ang ating mahal na Panginoon ay hinuli, ang mga apostol ay nagkawatak-watak. Amen po ba? Nung ang ating mahal na Panginoon ay pinako sa krus, maminamahal, si Apostol Pedro, thrice, dininay, na kilala niya ang mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Naroon maminamahal na during that time na makikita natin, ultimo si Tomas, hindi naniniwala na nabuhay muli ang mahal na Panginoon. Maraming agam-agam na makikita natin na nagkakanya-kanya na ang mga apostol at mga mananampalataya. Pero maminamahal, alalahanin po natin na ang ating binasang talata sa lahat ng mga pangyayari na yan, maminamahal. Hallelujah. Ang sabi ng ating binasang talata, they are in one place and in one accord. Sila'y nagkakaisa, maminamahal, kahit na, hallelujah, that time, bubuuhin pa ng mahal na Panginoon ang kanyang mga mananampalataya dahil nagkakanya-kanya na sila. Nandoon maminamahal, yung pong mga nakakakita kay Apostol Pedro
na dinideny, nagiging sinungaling si Apostol Pedro na hindi na tinanggap, hindi siya tumanggap na kanyang kilala ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, makikita natin maminamahal na sa madaling salita, nung sila po'y iniwanan ng totoong pastor na nangalaga sa kanila, ang ating makikita dito sila nagkawatak-watak. Kulang sila sa pag-iibigan sa isa't isa. Nagkakanya-kanya sila. Kaya yun ang magiging paksa, yun ang magiging aralin natin sa araw na ito, na ang sabi ng banal na kasulatan, hindi dapat sa mga anak ng Diyos na magkawatak-watak. Kinakailangan sila'y magkakaisa, lalo na maminamahal nitong mga huling panahon. Napakarami na mga silo ng dyablo upang wasakin ang mga mananampalataya, lalo na kapag ang kanilang mga nangangasiwa ay medyo wala, hindi nila nakakasama, nagkakaroon ng pagkakanya-kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, kinakailangan masolve itong sinabi, hallelujah, ng banal na kasulatan, na ang nagkawatak-watak, ang nagkakaisa na iglesia, alam nating lahat na ito po ay kulang ng pagmamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, kailangan po ng unity, pagkakaisa na may kasamang kapangyarihan. Alam naman natin, maminamahal, na ang nagbigkis sa lahat sa atin ay ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. So, kinakailangan ang iglesia ng Diyos, hallelujah, ang Church of God, maminamahal, ay kinakailangan magkakaisa at atin munang iwanan, atin munang iwaksi ang ating kakulangan sa pag-ibig, kakulangan sa concern sa isa't isa. Magkaroon tayo ngayon ng pagkakaisa, maminamahal, ng sabi ng Biblia, ang kinakailangan ng Kristiyano ay matuto po tayong magpatawad. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Dahil ang unang-unang aspeto upang ang unang-unang requirements ng iglesia ng Diyos upang mawala ang pagkawatak-watak, upang tayo'y magkakaisa, ay walang iba kung hindi yung pagpapatawad. Palakpakan po natin ang ating pinangamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kayo na lang po magbasa dahil napakahaba po nitong mga bersikulo na to. Si Lucas, kay Lucas 22 talatang 54 hanggang 62. Kayo na magbasa sa inyong tahanan. How Peter denied 3 times na kilala niya si Jesus. Nang sabi ng ating mahal na Panginoon, before the cock crew, 3 times you will deny me, Peter. Tatlong beses mo akong i-deny, Pedro, na hindi mo ako kilala. Pagkatapos, maminamahal, ito po yung pangyayari na pagkatapos ng ating malapay na umakyat na sa langit, iniwanan sila. Paanong pagkakaisahin ito? Na maraming nakakilala kay Pedro, si Pedro pa naman ang iiwanan na pinakapinunong pastor. Paano ngayon? Halimbawa, nakakita tayo maminamahal ng mga kakulangan ng ating mga minamahal, mga nangangasiwa, mga manggagawa, ating mga beloved elders. Nakita natin sila'y nagkakamali, sila'y nagkakasala dahil tao din lang naman. Pero tinitingnan natin, kaya yun ang nagiging source na tayo po ay nagkaroon ng kakulangan sa pagmamahal. Amen. Pero atin pong bantayan, maminamahal, na si Apostol Pedro, 3 beses niyang ipinagkanulo ang ating mahal na Panginoon, for yet, mahal na Panginoon po ay pinapatawad pa rin si Pedro. So ang ibig sabihin doon, maminamahal, ang ating pinakasusi dito, upang huwag tayong magkawatak-watak, ay kinakailangan matuto tayong magpatawad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Bakit? Ang sabi ng Marcos 14:50, pakibasa po. Ang Marcos 14:50. Lahat ay iniwanan na ang mahal na Panginoon. Pero anong sagot ng ating mahal na Panginoon? Anong sinabi ng mahal na Panginoon? Sa isang ikapitong wika niya, sa 7 last word, ang sabi niya doon sa isa, maminamahal, Ama, patawarin mo sila dahil hindi nila nalalaman ang kanilang mga ginagawa. Yung nagpako sa kanya, pakibasa po ang talata, kindly, praise the Lord. Amen. Sa aklat ng Marcos 14:50, at iniwan siya ng lahat at nagsitakas. Tingnan mo, iniwan siya ng lahat. Pero ang ating mahal na Panginoon maminamahal, anong sinabi niya? Ama, patawarin niyo sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ang Diyos ay nagpapatawad. Yan ang katunayan. Dati-rati tayo'y mga makasalanan, punong-puno ng karamdaman, punong-puno ng mga problema at mga suliranin. Pero nung tayo magpakumbaba, nung tayo'y tumingin sa ating mga sarili, na handa na tayong humingi ng tawad sa ating mahal na Panginoon, ang Diyos ay nagpapatawad. Tulad ni Apostol Pedro. Pinatawad si Apostol Pedro maminamahal sa kanyang pagkanulo ng 3 beses sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Si Tomas maminamahal sa John chapter 20 verse 25, ang sabi ni Tomas, hanggang hindi ko mahawakan ang kanyang kamay na may butas at ang kanyang tagiliran na nandoon yung pong winasak o yung javelin, yung tagiliran ng ating malapay. Sabi niya, hanggang hindi ko mahawakan yan, hindi ako maniniwala na nabuhay ngang muli ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, si Tomas ay isang apostol. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Pero tingnan niyo po, maminamahal, hallelujah, doon sa una nating talatang binasa, yung Acts chapter 2 verse 1, Acts chapter 2 verse 41 at Acts chapter 4 verse 4. Ang sabi ng Biblia, dinadagdag sa kanyang iglesia 3,000, 5,000, doon sila sa upper room. Hallelujah! With one accord. Anong kanilang ginagawa? Nagpapatawaran sila sa isa't isa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. They were willing to forgive one another. Amen. Amen. Sino ba namang hindi nagkakasala? Sino ba namang hindi nagkakamali? Sino ba naman ang perpekto na? Kung perpekto tayo, maging katulad tayo. Nang sinabi ng banal na kasulatan, si Elijah ay kinuha ng chariot of fire. Si Enoch ay kinuha ng chariot of fire. Amen. Nawala sila. At yung pangatlo, maminamahal na hindi na ninyo nasasagot dahil hindi naman nangahas na may sumagot. Yung tatlo po, yung irarapture po ng Church of the Living God. Walang iba kundi tayo na nag-aantay sa kanyang puling pagbabalik. Tayo ngayon maminamahal, hallelujah, na kapag magkaroon palagi ng one accord, nagkakaisa, saan man paroon ang ating mahal na pastor, saan man paroroon ang kalamabuting mga anak, saan man paroroon ang kanilang mga nangangasiwa, upang dalawin, upang asikan ng mga salita, ang mga kapatid natin na uhaw ng mga salita ng Diyos, ikaw ay nasa tuhod ng pananalangin, nasa mga kamay mo na nagpupuri ka, nasa pag-aayuno ka, narito ka sa gawain ng mahal na Panginoon 3 beses sa isang linggo upang tuparin ang pakikiisa. Dahil yan daw po ang patunay na ikaw at ako ay handang magpatawad sino man ang nagkakamali at sino man ang nagkakasala. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak po yan. Everybody shout, praise the Lord. So ang ibig sabihin, maminamahal, unang-una pala, na kinakailangan nating tingnan natin mas sarili. Lahat tayo po ay nagkakamali. Sabi ni Biblia, there is no righteous, no not one. For all have sinned and come short of the glory of God. Amen. Tayo po ay nagkakamali, nagkakasala. Kaya subject lamang tayong matutong magpatawad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Jesus forgiven those who crucify Him. Ang sabi rito, maminamahal. At kinakailangan din daw po ang kanyang church, ang kanyang iglesia. Alam natin, sino po yung church na to? 1 Corinthians 1:2. The church at Corinth, which is sanctified, ginawang banal.
Sino po ito? Mga mananampalataya. If we are talking about church, ikaw at ako yan. Mga mananampalataya yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, the forgiving church, hallelujah. Forgive, even though they have their differences. May mga kanya-kanya daw tayong pag-uugali, pag-uunawa, amen. May kanya-kanya daw tayong mga perception sa buhay, amen. Ang sabi ng Biblia, ang pinakasusi para ma-meet natin ang unity na isang requirements ng ating mahal na Panginoon ay matuto tayong magpapatawad sa ating kapwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon, maminamahal, di ba tinuturuan tayo? Sa sanlibutan, taon-taon lang sila nagpapatawad tuwing New Year. Amen. Pero ang Kristiyano, kapag nagkakamali ang iyong kapwa, ang iyong itay, ang iyong inay, ang iyong kapatid, ang iyong kasangbahay, ang iyong kasama sa trabaho, kasusyo sa negosyo, pag nagkakamali po yan, huwag na ninyong palulubugin yung araw na hindi kayo magpatawad. At kayo naman na nagkakamali at nagkakasala, huwag din ninyong palubugin ang araw na hindi kayo hihingi ng tawad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil balakid po yan sa tagumpay ng kanyang iglesia. Kapag kami pumaroon, maminamahal, sa aming paruroonan, anong dala namin? Ang dala namin ay Ebanghelyo ng kaligtasan, Ebanghelyo ng kapayapaan, at kasama kayo namin. Dahil hindi kami makarating kung wala kayo. At habang kami naroon, kung hindi kami ninyo ipinanalangin, hindi ninyo kami isinasama sa inyong pagsusumamo araw at gabi sa ating mga gawain, na tuloy-tuloy pa rin kayo. Narito pa rin tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes at Linggo, ipinagtrabaho ang inyong kaligtasan. Yun ang ibig sabihin, nagkakaisa tayo, nagpapatawaran na, nagkakaisa pa. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pangalawang gawin ng mga Kristiyano, ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, kinakailangan daw po ang fervent fellowship. Walang pag-a-absent. Walang pagliliban na fellowship. Yung pakikipagkaisa. Ibig sabihin, maminamahal, di ba maraming Kristiyano ugali na, wala sila Brother Boboy, wala si Sister Vines, wala ang mahal na pastor, wala ang mga beloved babies. Pahinga din muna tayo. Babalik na lang tayo kapag babalik na sila. Hindi daw po yan ugali ng mga Kristiyano. Dahil nung kapanahunan ng mga apostoles, nung kapanahunan ng mahal na Panginoon, umakyat pa lamang siya sa lupa, ay sa langit. Galing siya maminamahal sa kanyang earthly ministry. Pagkaakyat niya, iniwanan niya ang iglesia na gulong-gulo. Andun yung si Apostol Pedro maminamahal, dinidinay siya. Andun si Tomas, hindi kinikilala yung kanyang pagbangon ng pagmuli. At nandoon maminamahal, hallelujah, yung po nga sinabi rito na iniiwanan siya ng mga mananampalataya nung siya ipinako sa krus. Amen? Pero ang ating mahal na Panginoon nananatili, firm ang kanyang utos. Kung gusto mo at gusto natin na makikita na ang kanyang iglesia ay nasa one accord, kailangan Miyerkules, Biyernes at Linggo, nandito ka sa gawain ng mahal na Panginoon. 1 John 1:7, maminamahal, if you are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. Fellowship ang kailangan. Hindi po pakipag-fellowship yung nanonood ka na lang sa live webcast. Nanonood ka lang, hindi fellowship yan. Amen. Ang fellowship ay mukha sa mukha, nahahawakan mo kasama mo, nandito ka, pinag-uusapan natin yung dapat nating pag-usapan dahil tuwang-tuwa tayo, nagkakaisang mga Kristiyano, punong-puno ng pag-ibig, puno ng pagmamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kababasa lang nung last overnight nito, Hebrew chapter 10 verse 25 up to 27. Not forsaking the assembly. Huwag kaligtaan, huwag kalimutan ang pagkakatipon ng mga banal. Amen. Amen. Dahil kung kalimutan mo ang pagkakatipon ng mga banal, ang sabi ng Biblia, faith cometh by hearing and hearing by the word of God.
mawawala at unti-unti mawawalan ka ng pananampalataya. Magde-deteriorate ang iyong pananampalataya. Hindi kagaya ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, nandito ka, naririnig mo ang mga patotoo, anong latest, amen, na mga patotoo, anong ginagawa ng mga Panginoon sa ating mga kapwa mananampalataya, anong mga pagpapala nilang tinanggap, amen. Maririnig mo, amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kinakailangan 3 times a week. Wala daw pong excuse ang mga Kristiyano. No excuses. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, ng manunulat na ito, dahil ang atin daw pong mahal na Panginoon ay tulad ng ating laging naririnig, may purpose sa ating buhay. Hindi ka daw pinapaupo diyan na walang purpose ang Diyos sa iyong buhay. Hindi ka raw maminamahal dinala dito sa gawaing ito na walang purpose ang mahal na Panginoon sa iyo. Amen? Amen? Tingnan niyo po, kung walang purpose ang malapay nun sa buhay mo, kami ritong tumatayo, kung walang nakikinig, dahil nakikinig ka lang, sino makikinig sa amin? Kung walang tumutugtog dyan sa instrumento, sinong tutugtog ka umaawit ang mga choir? Sinong aawit ng choir kung wala yung mga choir at wala yung tutugtog at wala kayo diyan sa crowd? So ang lahat ng mga anak ng Diyos ay napaka-importante sa kanyang iglesia kapag sila'y nagkakatipon. Dahil kapag sila'y nagkakatipon, pag bumababa ang mahal na Panginoon sa kanilang kalagitnaan, nayayanig ang mga anak ng Diyos. Napupuno ng kaluwalhatian, napupuno ng kanyang santong espiritu. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating napakabait na Diyos. So kailangan pala talaga, maminamahal. Tingnan niyo po, gaano ka-powerful itong iglesia. Noong hinuli si Apostol Pedro, noong ma-restore na ang kanyang iglesia, maminamahal, nangangaral na sila, hinuli siya ni Herod dahil gustong ipapatay. Kapapatay lamang ni Felipe at ni Santiago na patiwarik, pinatay ni Herod the Great, maminamahal. Hallelujah, sa Acts chapter 12, verse 5 up to 19. Yung mabilis bumasa. Kindly pakibasa, yung mabilis. Acts chapter 12, verses 5 up to 19. Ito lang medyo basahin natin dahil kailangan nating marinig itong mga pangyayaring ito para ma-refresh po tayong muli. Kindly. Asan na po yung mga nagbabasa? Acts chapter 12, verse 5 up to 19. Saklat na magawa, Kabanata 12, 35 hanggang 19, ito po nakasulat. Kaya nga't si Pedro ay iningatan sa bilangguan, datapwat ang iglesia ay maningas na dumalangin sa Diyos. Yan po Sa Kanya. ang iglesia ay maningas na dumalangin sa Diyos. Ibig sabihin, nagkakaisa, nasa prisuhan, nasa priso, na bilanggo si Apostol Pedro. Tuloy ang basa. Maningas na dumalangin sa Diyos patungkol sa Kanya. At nang siya'y malapit ng ilabas ni Herodes, nang gabi rin iyon ay natutulog si Pedro sa gitna ng 2 kawal na nagagapos ng 2 tanikala at ang mga bantay sa harap ng pintuan ay nangagbabantay ng bilangguan. At narito, tumayo sa tabi niya ang isang anghel ng Panginoon at lumiwanag ang isang ilaw sa silid na kulungan. At tinapik si Pedro sa tagiliran at siya'y ginising na sinasabi, magbangon kang madali. At nangalaglag ang kanyang mga tanikala sa kanyang mga kamay. At sinabi sa kanya ng anghel, magbigkis ka at itali mo ang iyong mga pagyapak. At gayon ang ginawa niya. At sinabi niya sa kanya, isuot mo sa iyo ang damit mo at sumunod ka sa akin. At siya'y lumabas at sumunod at hindi niya nalalaman kung tunay ang ginawa ng anghel, kundi ang isip niya'y nakakita siya ng isang pangitain at ng kanilang maraanan na ang una at ang pangalawang bantay ay nagsirating sila sa pintuang bakal na patungo sa bayan. Nakusang nabuksan sa kanila at sila'y nagsilabas at nangagpatuloy sa isang lansangan at pagdakay humiwalay sa kanya ang anghel. At nang si Pedro ay pagsaulian ng isip, ay kanyang sinabi, ngayon nalalaman kong sa katotohanan ay sinugo ng Panginoon ang kanyang anghel at inilitas ako sa kamay ni Herodes at sa buong pag-asa ng bayan ng mga Hudyo. At nang siya'y makapagnilay na, ay naparoon siya sa bahay ni Maria
na ina ni Juan na may pamagat na Marcos, na kinaroroonan ng maraming nagkakatipon O tingnan niyo po, na kinaroroonan ng maraming nagkakatipon. Ibig sabihin, nananalangin. Tuloy ang basa. na kinaroroonan ng maraming nagkakatipon at nagsisipanalangin. At nang siya'y tumuktok sa pintuang daan, ay lumabas upang sumagot ang isang dalagang nagngangalang Rode. At nang makilala niya ang tinig ni Pedro, sa tuwa'y hindi niya binuksan ang pintuan, kundi nagtakbo sa loob, ipinagbigay alam na nakatayo si Pedro sa harap ng pintuan, at kanilang sinabi sa kanya, nauulol ka, datapwat buong tiwala niyang pinatunayan, na gayon nga, at kanilang sinabi na yaoy kaniyang anghel. Datapwat na natili si Pedro ng pagtuktok, at nang kanilang buksan, ay nakita nila siya, at sila'y nangamangha. Datapwat siya, nang mahudyatan sila ng kanyang kamay, na sila'y tumahimik, ay isinaysay sa kanila kung paanong inilabas siya ng Panginoon sa bilangguan. At sinabi niya, ipagbigay alam ninyo ang mga bagay na ito kay Santiago at sa mga kapatid. At siya'y umalis at napasa ibang dako. Nang mag-uumaga na ay hindi kakaunti ang kaguluhang nangyari sa mga kawal tungkol sa kung anong nangyari kay Pedro. At nang siya'y maiharap na ni Herodes at hindi siya nasumpungan, ay siniyasat niya ang mga bantay at ipinag-utos na sila'y patayin. At siya buhat sa Judea ay lumusong sa Caesarea at doon tumira. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo maminamahal, gaano ka makapangyarihan ang iglesia ng Diyos. Gaano tayo ka makapangyarihan kung we are in one accord. Grabe maminamahal, amen? Nananalangin ang mga Kristiyano para si Pedro ay ingatan dahil gustong patayin ni Herodes. Ngunit maminamahal, grabe buhay ang Diyos. Nag-utos ang mahal na Panginoon ng anghel upang pakawalan ang mga tanikala ni Apostol Pedro. Nagulat siya, akala niya vision lang. Akala niya maminamahal, gawa-gawa lang ng kanyang kaisipan dahil nakakulong siya. Pero nung siya dinala ng anghel, pinasunod siya. Nadaanan niya ang unang bantay, pangalawang bantay, hanggang sa main door, nabuksan, hallelujah, at dinala siya doon sa mga Kristiyanong nagkakatipon para mapatunayan sa ating lahat na ang Kristiyanong nagkakaisa, dumadalangin na magkakaisa, amen, nag-aayunong nagkakaisa, amen, na nagpupuri na nagkakaisa, Miyerkules, Biyernes at Linggo, sila'y makapangyarihang Kristiyano. Ano man ang kanilang mga hiling, ano man ang kanilang mga daing, pakikinggan ng mahal na Panginoon, iingatan ang kanilang pastor, si Apostol Pedro. Grabe maminamahal, amen. Sinong maniniwala? Katunayan yung pong isang bata na natulala nung makita kung sinong kumakatok, akala niya maminamahal, multo na si Pedro. Pero nagulat sila dahil natulala na yung bata. Nung sila'y lumabas lahat, hinawakan si Apostol Pedro. Totoo nga, si Apostol Pedro. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoong ang Diyos ay naghihimala. Totoo ang Diyos ay tumutugon ng mga dalangin. So ang inyo pong pagkakaisa dito, habang kami pumaroon, nagkakaisa tayo. Dahil habang kami nangangaral, habang pinapaabot namin ang ating pangungumusta, ang inyong pakikiisa, maminamahal, para na rin tayong magkasama doon. At kami rin, hallelujah, na nag-iwan sa inyo dito, dahil sa inyong mga pananalangin, tuloy-tuloy, magkakasama tayo. Habang nagpupuri kayo doon, kami doon, kayo nagpupuri din dito, sumasamba kami doon, sumasamba rin kayo dito. Walang nagpapabaya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nagkakaisa tayo. Palaging narito sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Ang ating mga choir members, ating mga pastoral workers, ating mga beloved elders. Amen. Walang ibang gagawin kung hindi kung anong ating ginagawa. Sabado ng hapon, nagkakaisa tayo rito. Kahit walang nag-check ng attendance, kahit walang nakakita sa atin, kahit sino pa, hallelujah, na mga mananampalataya, nandun ka sa bahay mo,
binabanggit mo ang pastor mo, ang mga beloved babies nila, ang inyong ordained preacher, ang ating mga kasama, mga katuwang, na mga tumatayo, tuwang-tuwa ang Diyos, nakikiisa ka. In one accord tayo. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabe. Pray without ceasing. Pananalangin na walang patid. Pagkakaisang pananalangin. Amen. Hindi tayo mahulog sa tukso. Hindi tayo mahulog sa mga panlilinglang ng dyablo. Hindi tayo madadala ng anumang puwersa ng sanlibutang ito. Dahil ikaw at ako, we are more than conquerors in Christ Jesus. Yun ang sinasabi ko sa inyo last Sunday. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga ang mga Kristiyano maminamahal, ang mga Kristiyano nangangailangan ng kanyang kapwa Kristiyano. You cannot stand alone. No man is an island. Hindi ka pwedeng tumayo, ikaw lang mag-isa. Kailangan ang iyong kapwa mananampalataya. Kailangan mo si sister, si brother. Kinakailangan mo mga instrumentalist. Kinakailangan mo ang mga singers. Kinakailangan ng mga singers and instrumentalist ang mga nakikinig na sumasamba sa mahal na Panginoon, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Kapag nagkakaisa tayo, magtatagumpay tayo sa lahat ng ating mga layunin, sa lahat ng ating gagawin. Tayo'y mananagumpay. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang ating pinapalakpakan, hindi naman ako, hindi naman si Brother Buboy. Amen. Kaya mga minamahal, hallelujah, kinakailangan daw sa mga Kristiyano para masasabing ikaw ay Kristiyanong mananagumpay, you are an achiever. Ibig sabihin, mga minamahal, kailan lang nagtapos ang R1AA dito sa Pangasinan. Di ba, nakakalaki ng puso na kahit na paano, kahit second lang, third lang, may panalo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sa atin, kapag nagkakaisa tayo, panalo tayong lahat. Walang talo. Amen. May accomplishment. May naka-accomplish po tayo. Diba, napakasarap na kapag uwi namin, nagdadala kami ng mga balita sa amin pong lakad. Kayo din naman nagdadala ng balita na kayo iniwan na matatag, nagkakaisa, hindi nagkawatak-watak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinusuportahan ang mga manggagawa, sinusuportahan ang mga beloved elders. Amen? Amen? Walang pagkakaiba. Para bagang dito sa atin. Wala dito ang ating mahal na pastor. Wala dito ang ating beloved Mama Dear. Wala dito ang ating mga beloved o ang kanilang mga beloved children. Pero ang inyong paggalang sa kanila, ang inyong pagrespeto sa kanila, ay siyang respetong pinapakita ninyo sa inyong mga manggagawa, sa inyong mga beloved elders, sa inyong mga awit. Tingnan niyo po, nagtagumpay tayo. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Wala sila, pero nagkakaisa tayo. Kaya nagtatagumpay ang iglesia ng mga Panginoon. Amen? May accomplishment. Achiever tayo, amen? Amen? Hindi talunan. Kung magkakanya-kanya, anong mangyari? Kanya-kanyang sumbong. Kuya, ate, si ganito, si ganito. Ate, ganito, ganito. Huwag muna nating isama yan, ang ating pinag-usapan dito, as an achiever. As, sinabi rito maminamahal, accomplisher. Ikaw ay nakapag-accomplish ng iniwan sa'yo na task ng inyong nangangasiwa bilang manggagawa ng mahal na Panginoon, bilang elders ng mahal na Panginoon, bilang mga awit ng mahal na Panginoon, bilang manunugtog ng mahal na Panginoon, amen, bilang mananampalataya ng mahal na Panginoon. Dahil isa lamang po tayo sa katawan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mayroon po tayong Great Commission. Alam po ninyo yan. Hindi tayo pwedeng mananatili lang sa ating lugar. Ang sabi ng Matthew chapter 28 verse 18 up to 20, alam na po natin ito, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. To those who believe, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost.
At makikita ninyo, ang sabi ng mahal na Panginoon, I am with you always, wherever you go. At hindi lamang kung kayo saan pumaroon, kayong maiiwan, I will always be with you. Ang sabi ng mahal na Panginoon, palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Ang challenge po dito, maminamahal, do we accept this challenge? Tanggapin ba natin ang challenge na ito? Because this is a challenge to each and every Christian. Para sa inyo, maminamahal, amin naman po muling iwanan. Hindi po biro yung isang linggo, isang Wednesday, isang Friday, isang Sunday. 3 service yan. Naalala ko po nung ako'y maliliit pa, iniwan kami ng mga magulang namin. Grabe kami magmahalan. Nagsabunutan, nagsasampalan, nagtatadyakan. Mga bata pang maliliit nung araw. Ganun namin pagmamahalan. Iniwan kami ng aming mga magulang dahil uso sa amin yung tinatawag na huon. Ibig sabihin, 1 linggo, 3 days, 5 days, doon sa isang lugar, malalayo, bago kami babalikan. Pagbalik ng mga magulang namin, yung aming mga bibig, ang lalaki na. Dahil kapag tinamaan ng bato, tinamaan ng kaldero, ng plato, pag saan sa muka, puro pasa. Pagdating ng mga magulang namin, ang sabi ng aming mga magulang, ano nangyari sa inyo? Bakit may mga bulak na yung mga ulo ninyo? Dahil iniwanan kaming, hindi kami nagkakaisa. Iniwanan kaming nagkakanya-kanya. Dapat, dahil ako ang panganay, dapat susundin ako. Yung kasunod sa akin, lumalaban sa akin. Yung kasunod sa kanya, lumalaban din sa kanya. Labo-labo na. Dapat hindi ganun. Sa mga tunay na Kristiyano, gawin pa rin natin ang ating nakagawian. Pagdating ng gawain, irirespeto natin ang ating mga manggagawa. Irirespeto natin ang mga naatasan na mga tatayo sa pulpito. Ating mga beloved elders, irespeto natin yung ating mga awit. Irespeto natin yung ating mga manunugtog. Ang mga Kristiyano diyan sa crowd, nagre-respetuhan pa rin sa isa't isa. Hindi sila nagkakanya-kanya kung hindi nakikita ang pagmamahalan sa kanila. Amen? Amen? Yun yung Church of One Accord. Yun ang iglesia na gustong balikan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi yung iglesia na nagkawatak-watak. Hindi yung iglesia maminamahal na hindi tumanggap, hindi tatanggap sa responsibilidad na ito. This is a challenge. Ating nakikita ang mundo maminamahal. They need evangelism. They need pastors. They need preachers to open their minds and to teach them. Paano natin matuturuan yung ating minamahal na mga kawawang, mga elders, mga workers, mga awit, mga manunugtog, mga kapatiran doon, kung hindi natin sila dalawin, kahit once a year mga nga lang ni. Once a year na nga lang. Amen. Amen. So, magbe-behave ang lahat ng mga anak ng Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So, ang sabi ko kanina, sino po ang tatanggap sa responsibilidad na ito? Sino ang dapat magre-respond? Sino ang tatango sa akin? At sino yung willing? Hindi po pwedeng isa lang, hindi pwedeng dalawa lang, hindi pwedeng mga manggagawa lang, hindi pwedeng mga elders lang, hindi pwedeng mga awit lang, manunugtog lang. Lahat kayo, pati crowd, tanggapin ninyo, tanggapin natin ang responsibilidad na ito dahil responsibilidad natin itong lahat. Kapag nakikitaan po tayo ng ganitong pag-uugali, totoo nga na ang iglesia ng San Carlos City, Pangasinan ay iglesia ng nagkakaisa. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! The United Church, maminamahal, need sacrifices. Amen. Kailangan ng kunting sakripisyo. Medyo napuprovok ka na, sige lang. Darating din naman sila kuya, sila ate. Di bale, di kayo makikinig, magsumbong na lang ako sa mahal na Panginoon. Dahil wala pang mapagsumbungan. At hindi naman, kung mo makapagsumbong tayo, talaga magtitiis, magkaroon ng self-control, disiplina sa sarili. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nandun po yung tinatawag na willingness. Willing ka. Talagang tanggapin. You take this responsibility.
Amen. Amen. Dahil ang ating pong abutin ay hindi lamang po Colyon, Palawan. Ang ating abutin ay buong mundo. Ang mundong nangangailangan ng kaligtasan. Ang mundong napariwara na at wala nang magbibigay ng liwanag. Ang mundong nangangailangan ng totoong Kristiyano katulad mo, katulad ko, katulad nating lahat na natuturuan ng tamang turo galing sa kanyang totoong propeta, sa kanyang totoong pastor, sa kanyang totoong ibanghilista, sa kanyang totoong apostol, sa kanyang totoong guro, the fivefold ministry na talagang andito sa iglesia ng ating mahal na Panginoon. So kinakailangan maminamahal sa ayaw mo at sa gusto, take the risk. Amen. Tanggapin mo ang hamon. Tanggapin natin ang hamon. Dahil tatanggapin natin ang hamon, ipapakita natin, maminamahal, na anong mangyari, kahit anong mangyari. Tulad ng sinabi ng inyong mga ngaral last overnight, wala nang kakaliwa, walang kakanan at walang aatras. Sulong lang. Hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, hanggang aming pagbalik, makikita ng mahal na pastor, ng mga beloved children nila, tulad ng mga iglesia nandito sa ating palibot, sa buong Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat, maasahang iglesia ka. Maasahan ka ng iglesia, totoong iglesia ka na. Totoo ka ng tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya maminamahal, sabi ng Psalms 133 verse 3, o verse 1 rather, last verse. Kindly, pakibasa. Ang aklat ng Salmo 133, talatang 1. Kindly. Amen. Sa aklat ng Salmo, kabanatay 123. 133, 31. 33, 1. Amen. 133 verse 1. Amen. Ito po ang nakasulat. Masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Tingnan niyo po. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Walang away, walang pagtatalo. Iwasan mo na yung pagbabangayan, sumbong dito, sumbong doon. Amen. Amen. Magkaisa muna tayo sa isang layunin. Dahil ang sunod nating mga lakad ay hindi na Pilipinas lang. Buong mundo na. We can conquer this world. We can preach the gospel freely. May pahayag natin ng mga salita ng Diyos, paminamahal. Habang awitan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Glory to our Lord Jesus. We may worship. Hallelujah, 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 hallelujah. We may praise Yes, there is Jesus. and yet spend all of our days living life divided. Hallelujah, hallelujah. See, but there is Jesus. We trust Him to unite us. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In our hearts, we're Undivided, worshiping one Savior, one Lord. In our hearts, we're undivided by His Spirit Habang inaawit natin ang awiting ito, maminamnamin po natin
Namnamin po natin ang mensaheng yan. Receive the responsibility. Tanggapin natin ang responsibilidad sa ating mahinang kapatid. Nanlalamig na kapatid, maibalik natin sila. Magkaroon tayo, minamahal, ng tunay na pasanin sa ating kapwa. Kailangan natin ng pagkakaisa. Dahil tinuturuan na tayo na kumalaw, kumilos. Alam na natin ang salita ng Diyos. Alam na ninyo ang salita ng Diyos. Kawawa yung ating mga kapatid na nangailangan pa na makalam. Hallelujah, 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 hallelujah. Worshiping one Savior, one Lord, in our hearts. We're undivided by His Spirit forevermore. In our hearts. Yes! Hallelujah! By the Spirit of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. One Savior, one Lord, in our hearts. We're undivided by His Spirit forevermore. Undivided. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, paminamahal. Kung ating naunawaan ang pangungusap ng ating malapay sa hapong ito, hindi kayo mag-atubili na magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. The Lord is always reminding us what are our responsibilities towards the Church of the Living God, towards each and every Christian. Mayroon tayong responsibilidad sa isa't isa upang madakdan tayo ng mahal na Panginoon, hindi magkakanya-kanya kundi binigkis na kanyang dakilang pag-ibig. Matuto tayong magpatawad, humingi ng tawad, dumalo magpakainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, tanggapin ang kanyang challenge na kailangan natin magkakaisa para huwag tayong magkawatak-watak. Ang kanyang banal na iglesia ay kanya po itong binili ng napaka-precious na dugo doon sa krus ng Kalbaryo. Hindi tayo binili kung ano-ano lamang salapi. Dugo ng Panginoong Hesus ang kanyang ibinigay, ibinuhos doon sa krus ng Kalbaryo. Siyang nagsasakripisyo sa atin. Siyang tumubos sa atin. Siyang tumawag sa atin. Siyang nagdala sa atin dito sa gawain. Kaya kailangan nating magkaisa. Kaya kailangan nating magpahalaga dito sa katawagan natin bilang totoong mananampalataya ng ministeryong ito. Huwag kayong magpabaya, maminamahal. Ang mga nagpapabaya, sila ang lugi, sila ang talo. Sila yung nawawala. Pero ikaw na mainit na tinanggap ang challenge na ito, na ikaw na nagpahalaga sa panawagang ito, tuwang-tuwa ang mga Panginoon sa iyo. Nagagalak ang Diyos sa iyo. Tunay nga, hindi siya nagkamali, umili sa iyo. Bago pa'y tinatag ang mundong ito, ang doon ka pa sinapupunan ng iyong ina. Ikaw nga, ikaw ang pinili na pangdalhin dito, pangmakisa. Lahat ay iyong naririnig, pinaniniwalaan. Lahat ng iyong nababasa sa kanyang mga salita, ipinangaral, iyong pinaniniwalaan, ginagawa. Isang tiyak na bagay, maminamahal. Tayo nga ang pinangakuan ng mga Panginoon
na magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya napakapalad natin dinala dito sa buong katotohanan. Kayong mga nanonood sa Facebook, sa YouTube, napakahalaga na inyong makilala si Kristo. May 4 na reglamentong kaligtasan. Unay-unay pananampalataya, pangalaway pagsisisi, pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-4 ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung mayroon kang 4 na reglamentong ito, may katiyakan ka makakasama ka tulad namin. Makakasama ka namin sa langit, sa pangako na malapay noon. Dumalo ka sa aming mga gawain throughout the country, dito sa Pilipinas at 48 countries throughout the world. Andiyan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hanapin ninyo aming mga Filipinos, Filipino people throughout the world. Kahabagan kayo ng mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa panalangin habang tinatanggap ninyo ang ating mahal na Panginoon. At mamaya, anumang mga problema ninyong daladala, lulutasin niya ng mahal na Panginoon sa ibalang kaparaanan. Sumunod kayo, sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking narinig. Narito ako isang makasalanan, naniniwala sa Ebanghelyo na aking narinig. Ako'y makasalanan, mahal na Panginoon. Tinatanggap ko, ako'y makasalanan. Kaya humingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang mga pagkakamali. Patawarin mo po ako. Hugasan mo ako ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. At sa hapong ito, tinanggap kita, aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gaya kung tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa iniyang lahat, amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, those who receive you as their personal Savior, kahabagan mo sila isulat ang kailang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Mula ngayon, tulungan mo silang aming makakapiling sa aming magawain sa buong bansa ng Pilipinas, maging sa ibayong dagat, mayroon kami magawain 48 countries throughout the world. Naway aming makapiling lahat ng mga kaluluwa nagsitanggap sa iyo, hinahanap ka ng lubusan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. At sa inyong mga pangailangan, mga minamahal, aking pong binibigay mo pagkataon sa ating beloved Elder Brother Saldi de Guzman para sa ating mga pangailangan. Praise the Lord. Glory to the Lord Jesus. Praise the Lord, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa Hebreo 16, hindi iliko ang Diyos upang limutin ang ating mga gawa. Hindi iliko ang Diyos, mga minamahal, sa pag-ibig na ipinapakita natin hanggang sa mga oras na ito. Kaya dumalangin po tayo, mga minamahal, sa kanyang pangako, makakamtan po natin, mga minamahal. Sa ating mga minamahal, ating webcast viewers, sa ating mga bisita, sumama po kayo, mga minamahal, sa panalangin ng pagkakaisa ng mga anak na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Pilingin natin ang habag, kapatawaran ng aking pagkukulan, pagkakasala, sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, kung ihahayag natin ang ating pagkakasala, siya ay banal at tapat na tayo'y patatawarin at ang ating mga panalangin ay didinggin ng mahal na Panginoon. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito po ang iyong mga anak, dumudulog sa trono ng biyaya sa luklukan ng iyong awa, mahal na Panginoon. Una sa lahat, aming dinadalangin, ang aming minamahal na magulang po namin sa iyo, mahal na Panginoon. Kami humihingi ng habag sa iyo, mahal na Panginoon, na pagkaluban mo na malusog, malakas sa pangatawan, ang aming beloved Honorable Pastor, Will Estrada Almeida. Aming kagalakan, mahal na Panginoon, na siya itayo mo sa banal na pulpito. Ibukha mo ang kanyang bibig. Kami, mahal na Panginoon, ay nasasabik, aming mapakinggan muli ang salita na iyong nilang isa. Kaya special namin dinadalangin, mahal na Panginoon, tuloy mo ang panalangin na ito, mahal na Panginoon. At narito pa iyong mga anak. Batid mo ang pangangailangan ng iyong mga anak. Walang maililingid sa iyo, lahat ay hayagan, mahal na Panginoon.
ay iyong pangako mong tapat sa iyong mga anak na nakatatakot sa iyong banal na pangalan. Kaya dinggin mo, mahal na Panginoon, ang hinaing iyong mga anak. Patawarin mo kami, ibalik ang una namin pag-ibig, mahal na Panginoon, upang kami di mawalay sa iyo, nang higit pa sa una namin pag-ibig. Sa pangkaratang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Praise the Lord. Hilingin po natin mga minamahal. Dakilang Diyos mapagpala naming Ama, ang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat. Abutin mo kami na mapagpala mong kamay sa makapangyarihan banal mong pangalan. Aming sinasaway na pananampalatayaan lahat ng uri ng karamdaman, problema sa rani ng iyong mga anak. Karamdaman, leukemia, diabetes, lipodiabetes. Lahat ng mga problema, malapinlutasin mo. Ano mang karamdaman ng iyong mga anak, diabetes, kidney stone, matunaw ka, diabetes, enlargement of heart, lahat ng karamdaman, kidney stone, matunaw ka. Hepatitis, kasama damit ng Jesus, enlargement prostate, bumalik ka sa normal. Mga espiritu ng mga homosexual, espiritu ng mga lesbians, mahapali ka sa pangalan ni Jesus, Father, Lord, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, victory in Jesus' name, victory in Jesus' name, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Salamat po, mahal na Panginoon. Tumalon po tayo ng 3 beses mga minamatanda po ng ating pananampalataya na tinanggap na po natin sa napakabait natin Diyos ang ating kahilingan, mga minamahal. 3 beses po, sabay-sabay tayo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Thanks, kingdom, the power, the glory, praise, great honor to the thanks yours forever, ever. Amen and amen. Praise the Lord po, dadako na po tayo, mga minamahal, sa ating announcement na dadalhin po nating iniibig, ating beloved Elder Romy Benitez po, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating ibigay ang buhay na buhay at pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapabot ang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildy Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor, Lina C. Almeida at mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po ay dadako sa announcement, mga minamahal, at ang ating banal na gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan ay tuloy-tuloy na po at 3 times a week po, kagaya po kanina mga minamahal. Ang ating Sunday General Worship ay nag-start po ng alas 9 ng umaga at tayo po ay natapos ng past 3 o'clock na po. At ang ating Wednesday midweek worship, mga minamahal, huwag po nating kalilimutan at mag-start po ng 1:00 hanggang alas 5:30 ng hapon. At ang ating Friday overnight prayer, mga minamahal, yan po ay mag-start po ng alas 9 at ito po ay magtatapos ng alas 6, araw ng Sabado po kinabukasan. Amen, praise the Lord. At huwag po nating kalimutan, mga minamahal, na daluhan din po ang ating Bible study po, mga minamahal, dyan po sa lugar ng Barangay Tebag, mga minamahal, sa residence po ng Tamundong Residence, kung ating kilala po ang ating beloved Sister Martha Tamundong. Doon po ang binyo po ng ating Bible study, mga minamahal, na kung wala tayong ginagawa, kung may time tayo po ay dumalo, mga minamahal. And of course, mga beloved brethren, at talagang yung gagawin na anniversary, mga minamahal, at ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos sa dako ng Palawan, mga minamahal, na talagang ipagdidiwang ang 6-year anniversary ng gawain ng ating dakilang Diyos doon sa outreach
ng Kulyo na Palawan, mga minamahal, na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, na ito po ay ating suportahan, mga minamahal, ang gawain ng ating dakilang Diyos. At kung bukas po ang ating mga puso, at kung tayo po ay pinagpala, maaring tayo po ay magkaloob po ng maaring pledge o ano yung mga bagay na ating maibahagi sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi lang sa pinansyal, maaring sa tayo ay makapagkaloob, mga minamahal, ng nais nating ipagkaloob, maaring sila po ay maisama natin sa ating mga prayer. Amen. Ating napakinggan kanina, mga minamahal, na ang church ng ating dakilang Diyos, na kung may pagkakaisa sa bawat isa sa atin, yung tinatawag na we have a prayer in one accord. There's a power sa panalangin ng bawat isa sa atin, at ating patuloy na isama sa ating mga panalangin ang ating mga beloved brethren na talagang sila po ay luluwas po sa Palawan, at maging sa ating beloved preacher na ating isama sila sa ating mga panalangin. Dahil alam natin, mga minamahal, na ang ating lahat ng ating ginagawa, mga minamahal, na pagsuporta sa gawain ng ating dakilang Diyos will not be put in vain. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At wag po nating kalimutan, mga minamahal, ang ating TV program, mga minamahal. Ang mga ngaral po dyan, ang ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, dito po sa part ng Pangasinan. Yan po ay sa PTV 8, start po ng 8:30 ng gabi hanggang 10:30 ng gabi rather, at yan po ay magtatapos ng 12:15 ng midnight. At wag po natin kalimutan, mga minamahal, 5 piso, 10 piso para sa ating TV and radio program. At sa ating beloved mga kapatid, mga minamahal, at huwag nating kalimutan na i-follow up ang ating mga beloved brethren na hindi na po nakakadalo at hindi na po natin nakikita, na atin silang i-follow up, mga minamahal. At tandaan po natin, we are beloved brothers keepers, beloved sister and brothers keepers. Amen. Praise the Lord. At ating i-share ang ating banal na gawain dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo lamang po ay magpatuloy na dumalo, mga minamahal, dahil ang pananampalataya ay nakukuha po sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kabilin-bilinan ng ating beloved pastor na tayo ay laging dumalo, huwag umabsent, mga minamahal, upang tayo ay talagang makatiyak sa ating mga kaligtasan. At after po ng closing prayer, mayroon po tayong lihans, at tayo po ay manalangin na po by faith na yung ating kahilingan, panalangin ay ito ay tinugon na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At kung wala na po tayong nakalimutan, tayo na po ay dadako sa closing prayer. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayong lahat, mga minamahal, ay magkaisang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. At after po ng closing prayer, may practice po ang Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat ay tumayo, mga minamahal, at tayo magkaisa at magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong